Maynila, Pangasinan! Hindi lamang mga gandang beaches ang kaya i-offer ng Alabino City because they are home to thousands of mangrove parks aside from 100 islands. Dito sa Bued Mangroves Eco Park. Tara, let's explore! Here in my left, we have yung fully grown na mangroves. Malaki na sila. I think they're about 16 years na. And then on my right, we have yung bagong tanim na mangroves, yung baby version. Siguro mga 5 months lang sila. Ito ma'am, itong mga tanim na ito, mga 5 months na. 7,000 na siguro itong mga tanim ng mga iba't ibang asosasyon ng mga nagtanim dito ma'am. Sir, gaano kalawak itong mangrove park? Nasa 8 hektarya ito ma'am, mahigit. Mangrove na itong nagsisilbing proteksyon ito ma'am, lalo na pagdating sa rasyon ng mga lupa, tibag, pag nagtibag ng lupa ma'am. At saka bahayan din ng mga isda ito ma'am, at saka bukod sa marine animals, mga ibon, hapon ng mga ibon. Parang ang kakapal ng leaves nila and parang yung roots nila, it's above water. Maganda, refreshing yung view. Kuha mo peace of mind mo. Ibang-iba siya sa mga napuntahan ko before. Advisable place na pwedeng i-recommend sa mga kakilala ko from Batangas. Ano po yung narinig natin dito? Parang may mga ibon? Ibon yan ma'am, muli ng mga ibon. Gaya lang ito, malapit na. Malapit na silang umapon yung mga tagak natin. So saan niyo po nakukuha yung mga seeds po? Dito ma'am, yung namumunga na, namimitas kami na ma'am. Gaya ito, bakawan babae ito. Ito, medyo mura pa ito. Paglaki nito, hahaba ng hanggang dyan siguro 12. Yung mga seeds na yan, kung seedling na siya ma'am, pagdating ng 1 taon, baka gatao na yon. Kaya sa loob ng mga 10 taon, malalaki na siya. Gaya ng ganito, malalaki na 15. 15 years na. Oo ito ma'am, namamunga na ito. Pwede namin pagkuhanan na ng mga pagdol.